Awang ang labi ni Camila nang makarating sila sa kwarto ng kanilang ama. Narito pala ang elevator papunta sa underground facility nito. Wait. Pigil na Jason sa kanya na akmang sasakay na siya. Sa secret passage tayo dadaan. Napanguso siya. Ha? Bakit naman? Mas madali kung sasakay na tayo ngayon dito. Aniya habang manghang nakatingin sa elevator. Kung titingnan ay para lang kasi itong closet pero hindi pala ito isang simpleng closet lang. Napailing-iling siya. Ngayon, naniniwala na si Camila na hindi pala basta-bastang tao lamang ang kanilang ama. Napakayaman din pala nito. Sa secret passage tayo dadaan para sigurado na ligtas. Baka si baba ay may mga tauhan si dad na nakaabang sa mga trespasser. At paulanan tayo ng bala. Gusto mo bang magkalasog ang katawan natin? Mabilis na iling niya. Hehe, Siyempre ayoko no, hindi siya pwedeng mamatay. Mag-aanak pa sila ng marami ng habi niya. Sa maid quarters pala ang secret passage papunta sa underground. Emergency exit pala ito na pinagawa ng ama nila. Ang akala nito ay walang nakakaalam ng exit nito bukod sa piling mga tauhan nito. Ang hindi nito alam ay natuklasan ni Jason ang tungkol sa daanang ito noong makuha nito ang blueprint ng buong mansyon. Ate Camila naman, huwag kang ang kumapit sa pantalon ko, reklamo ng kapatid niya. Sinong hindi mapapakapit dito? Sobrang dilim sa passage na to. Wala maski konting liwanag. Bakit kasi hindi ka na lang nagdala ng flashlight para tulit tayong bulag na naglalakad sa gitna ng kawalan? Baka mamaya may nakasalubong na pala silang kalaban. Pero hindi nila alam dahil wala silang makita. Huwag kang mag-alala, sanay ang mata ko sa dilim ate. Saka kung magdadala tayo ng flashlight at gumamit ng kahit na anong liwanag, mag-aalarm ang buong lugar na ito at malalaman agad yun ni Dad. Kaya magtiis ka lang, makakarating din tayo sa asawa mo. Inabot sila ng 20 minutong naglalakad bago nakakita ng liwanag. Tumago sila sa isang banyo. Ah! Malakas ng tili nang makitang may lalaki nakaupo sa banyo at umiiri pa. Mabilis na binaril ng kapatid niya ang lalaki kaya bumagsak ito. Nagkakagulo na pero nagawa pa rin itong magbanyo. Napatakip si Camila ng ilong. Grabe, ang baho ng dumi nito. Nakakamatay. Huwag ka nang maingay, Ate Camila. Gusto mo bang puntahan tayo ng mga tauhan ni Dad dito? Sikmat ng kapatid niya. Pasensya na, okay? Nagulat lang kasi. Napahinto si Camila sa pagsasalita nang hilahin siya ni Jason para magtago sa gilid. Nakarinig sila na nagbabarilan. Tapos may dalawang tao nagsusuntukan ng mano-mano at pareho may hawak na patalim. Kilala niyang isa sa mga ito. Tauhan to ng asawa niya. Kung titingnan ng buong lugar ay para lamang itong mansion sa itaas. Hindi mo maiisip na mayroong pagawaan ng droga sa lugar. Natutup niya ang bibig ng makakitang na napakaraming bangkay na nagkalat sa paligid. Mayroong sugatan at naghihingalo. Ganito pala talaga kagulo ang mundo ng underground world. May nadaanan din silang mga taong nakaputi at nakalab coat na parang mga scientist na ayon sa kanyang kapatid ay siyang mga gumawa ng droga. Jason! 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 Pareho silang napahinto sa paglalakad na may humarang sa kanila na malaking lalaking nakakatakot ang mukha nito. Bukod sa maitim na malaking tao ito, matalang at ngipin ang makikita mo rito para itong maligno sa septic tank. Mukhang mabaho at mukhang maasim. Bogart! Bogart! Umiikting ang pangawika ng kapatid. Humigpit ang hawak nito sa kamay niya. Ramdam ni Camille ang pagkakabahala nito at pag-alala para sa kanya. Napalunok siya sa takot at kaba dahil meron dalawang barila na ngayon sa kanila. Hindi nila magawang gumalaw dahil alam nilang sa oras na gawin nila yon ay sasabog ang ulo nilang dalawa. Matagal na akong naghihinala sa iyo bata. Hindi ko lang masabi kay boss dahil alam ko naman na kahit aso lang tingin niya sa ay mas malaki ang chance na mas maniwala siya sayo. Dahil anak ka pa rin niya. Tumawa ang negro. Pero alam mo ba na pwede na kitang patayin? Ano? Bakit mo papatayin si Jason? Ikaw na nagsabi anak pa rin siya ng boss mo. Dahil alam na ni boss na nag daw ang batang yan. Kaya si boss na mismo nagutos na patayin ang anak niya. At dalhin ang bangkay sa kanya. Malakas itong humalakak na makita ang gulat at panlalaki ng mata niya. Samantalang hindi na nagulat si Jason. Halatang inaasahan na nito ang mangyayari sa kanya. Pero hindi nakaligtas sa mata ni Camila ang sakit sa mukha nito. Paano ba yan? Magpaalam ka na sa mundo, bata? Hindi siya makapaniwalang inutos yon ng kanilang ama. Wala ba talaga itong puso at maski si Jason na mas matagal nitong nakasama ay nagawa nitong ipag-utos na ipapatay? Sandali lang, mahina ang boses na wika ni Jason. Bakas ang tinatagong sakit sa muka. Nakikiusap ako sa iyo, Bogart pag mo sasaktan ng ate ko. Ako lang ang patayin mo. Jason! Kumapit si Camila sa baraso nito tingnan ito ng hindi makapaniwala. Ano bang sinasabi mo dyan? Hindi ka mamamatay dahil isasama namin kay ni nanay sa labas ng ligtas sa lugar na to. Nabigla siya nang yumakap ito sa kanya. Ramdam niyang panginginig ng katawan nito dahil sa pagpipigil na huwag umiyak Salamat dahil kahit na sandali lang tayong nagkasama, itinanggap mo ko bilang kapatid. Pakisabi kay Tita Elsa na salamat dahil sa pagiging mabuti niya sa akin. Tama ng drama, singit ni Negro sa usapan nila. Ma'am Camila, wala nang magagawang pag-iyak mo dahil mamamatay ng kapatid mo kaya manood ka na lang. Magpasalamat ka na lang dahil ang bili ni boss ay eh huwag ka na munang papatayin. Dahil magagamit ka pa namin para mapababa ang puwersa ng asawa mo pero huwag kang mainip dahil hindi magtatagal ay magkikita ka agad kayong dalawa. Ayaw niya mawalan pa ng isang kapatid, hindi siya makakapayag. Natigilan si Camila, nangako siyang hindi naman na nakit o papatay. Hindi niya ilalagay ang batas sa kanyang mga kamay. Humigpit ang yakap niya kay Jason nang magtangka itong alisin ng pagkakayakap niya. Ayoko, bilang ate niya, hindi kita magagawang bitawan para lang mamatay. Hindi ako papayag na makipagkita ka na kaagad kay San Pedro ng ganito kaaga. Ayoko, Jason. Anak ng Toko, sigi oh. sige kung gusto niyong mamatay na magkasama, bahala kayo. Sasabihin ko na lang kay boss na patay na kayo ng madatnan ko. Bumitaw si Camila sa kapatid niya tumarap kay Negro. Lumiwanag ang mukha niya habang nakatingin sa likuran nito. Habi, buti na lang dumating ka. Tuwang-tuwang nawika niya. Lalaki ang mata ni Bogart sa narinig. Agad na nanginig ang katawan nito sa takot. Ang nasa isip ng lalaki ay merong baril na nakatutok ngayon sa ulo niya. dahan dahan gumuhit ang ngisi ni Camila sa labi ng itaas ni Bogart ang dalawang kamay. Malakas na siniko niya si Jason para matauhan to. Kaya naman dali-dali tong lumapit kay Bogart para agawin tong hawak na dalang baril. Si Camila naman ngayon ang tumutok ng baril sa negrong lalaki. Ang dami mong sinasabi negro ka, sa tingin mo ba talaga, buhay ka pa kung talagang dumating ang asawa ko? Nalaki ang mata nito nang may mapagtanto. Tama si Camila. Kung narita si Mr. Z ay tsak na sasabog agad ang ulo niya. Imbis mamula ang muka ay nangitim lalo sa galit ang muka ni Bogart. Walang hiya kang babae ka. Papatayin talaga kita sa oras na... Ah! Binaril to ni Jason sa dalawang kamay at binti. Pag nawag mong babantaan ng ate ko kung ayaw mong mamatay, Napailing-iling si Camila habang nakatingin kay Bogart na parang batang umaatungan ng iyak habang nakaupo. Hindi na ito magawang tumayo. Hindi na rin ito kayang humawak pa ng baril dahil nasugatan ng dalawa nitong kamay. Hindi pa sila nakakalayo sa kinaroroonan ni Bogart nang makarinig sila ng pamilyar na boses. Anong pakiramdam na unti-unti nang nawawalang mga bagay na pinaghirapan mong nakawin sa iba, Marlon? Nakaramdam ka na ba ng takot dahil malapit ka ng bumagsak at pulutin sa kangkungan? Boses yun ng kanyang ina. Tumahimik ka, Elsa. Kung may babagsak man dito ay ang sinisiguro kong si Zovito yun at hindi ako. Ganun na lang palalaki ng mata niya nang makitang nani niya kasama si Marlon at sa harapan ng mga ito ay nakatayo ang asawa niya. Zovito. Piping bulong ng puso niya. Naalala niya sinabi niya rito. Hindi na niya mababawi ang sinabi niya. Pero ngayon ay sigurado na siya sa isang bagay. Handa siya samahan ito habang buhay. Answer to me, Marlon. Baka iligtas kong buhay mo kung gagawin mo yon. Ang babae yun ay mahalaga sa aking asawa. Ibigay mo siya sa akin at sa aking mga tauhan at aalis ako sa pasilidad na to sa lalong madaling panahon. Wika ni Zovito, kasama nitong mga ilang tauhan. Katulad nito ay merong mga baril na hawak ang mga ito at nakatutok sa kampo nila Marlon. Sa tingin mo, maniniwala ako sa'yo? Tsak nagagawin mong ginawa ko sa'yo nang lumusob kami sa isla mo. Hindi ako mangmang mang para maniwala sa kalokohan mo. Sa kabila ng takot at kaba sa dibdib ni Marlon, inagawa nitong isihan si Zovito. Makukuha mo lamang siya kung ibababa niyong lahat ang baril niyo. Hindi ba't mahal mo naman ang anak ko? Bakit hindi ka mamatay para sa kanya? Yes, I love her. That's why I'm doing this. Dumilim ang mukha ni Zovito. If I didn't love her enough, you're dead by this time. Hindi ka na sana humihinga pa ngayon. Hindi niya mapigilan ng maluha. Sa kabila ng nasabi niya kanina at sakit na natamo nito, ay pinilin buhay ng ama niya, makuha lang ang nanay niya na importante sa kanya. Hindi man lang ito nagdalawang aminin ng pagmamahal niya. Samantalang siya ay nagawa pang magsisi at sakta ng damdamin nito. Hindi siya nagpapigil kay Jason. Lumabas siya sa pinagtataguan at lumapit sa asawa niya. Ganun na lang ang pag-iitingan ng panga ni Zovito nang makita siya. What the heck are you doing here? Mas lalong mo mamuka nito dahil sa galit ng makitang kapatid niya na tabing ang ngiti. Shut you, Jason. Who told you to bring her here? Sorry, hubby. Natigilan si Zovito nang makita ang pagpatak ng luha niya. Alam kong sobrang nasaktan kita sa nasabi ko. Patawarin mo sana ako. Nadala lang ako ng damdamin ko. Sa tingin ko ay napatay ko si Rose at Jacob. Naging masama ako at naging marumi ang tingin ko sa kamay ko. Pinahid niya ang luha at tumingin na diretso sa mata ng kanyang asawa. Alam niya na hindi ito ang tamang panahon at lugar, pero hindi na niya mahihintay pa na masabi ang nasa dibdib niya. Sa wala naman tamang panahon at lugar pagdating sa pag-ibig. Naniniwala siya sa bagay na yon. Oo, inaamin ko na hindi ko gusto maging masamang tao. Napaisip ako kung kaya ko bang gumising sa araw-araw. Nakasamang malupit na kagaya mo. Muli na namang umagos ang luha niya. Hanggang sa napahagulhol na siya. Ang dami kong tanong pero may isa na sigurado kong hindi ko kaya. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Mahal na mahal kita, Zovito. Kaya tatanggapin kong madilim at magulong mundo mo. Katulad ng pagtanggap mo sa akin sa kabila ng anak ako ng taong pumaslang sa magulang mo. Hinihintay niya itong magsalita. Pero nanatili itong walang kibo. Nakatayo lamang ito na nakatingin sa kanya. Habi, kinainang kaba ang puso ni Camila. Kakaiba ang dumaan emosyon sa mukha nito. Parang ng lungkot. Pero saglit lang yun at tagading nawala. Tama ng drama. Sita ng kanyang ama niya. Gumisita ng may sumagi sa isip. Camila, hindi ba't gusto mong makasamang nanay mo? Bakit hindi ka mamili? Gusto niyang yakapin ng asawa niya. Gusto niyang sabihin na sa ka naman, habi. Pero hindi niya magawa. Hindi niya maintindihan kung bakit nakaramdam siya ng kaba. Bakit pakaramdam niya ay mawawala na ito sa kanya? Kung gusto mong makasamang asawa mo, papatayin ko ng nanay mo. Tutal, mamatay na rin naman ako kaya hindi ako mag mamamatay. Pero kung pipiliin mong makasama ang nanay mo, pues patayin mong lalaking yan. Napakasama mo, pati nani yung magagawa mong gamitin. Wala ka ba talagang konsensya? Kahit sarili mong asawa magagawa mo saktan. Tao ka pa ba? Malakas na humalaka ka na para bang nababaliw. Para sa akin, isa lang siyang special na laro ang meron ako. Ngayon, pumili ka na. Ah! Napadaing si Marlon. Sabay-sabay na bumagsak ang mga tauhan nito. Nang matamaan ng bala sa ulo, dumating si Lolo Axos na maraming kasamang tauhan, kabilang si Loni. Marlon, sumuko ka na. Wala na pagasang manalo ka pa. Ito nang katapusan mo at karma sa ginawa mo sa anak ko na yung matalik na kaibigan. Hindi ko inaasahang aabot tayo sa puntong ito. Masyado kang naging ganit kaya sarili mong kaibigan anak at asawa ay nagawa mong gamitin? Tumahimik ka. Ako lang bang dapat sisihin? Nanlilisik ang mga mata ni Marlon nang maalala ng nangyari kaya. Nasunog ang buo niyang muka. Ang anak mo ang dahilan kaya ako nagkaganito. Ilang beses ko siyang iniligtas. Dahil kaibigan ko siya. Pero nung ako nang nangangailangan ng tulong, iniwan niya ako sa gitna ng labanan. Masinuna pa niyang iligtas ang nobya pa lang niya noon na ina ni Zovito kaysa sa akin na matalik niyang kaibigan. Tinanim ko sa puso ko ang galit. Hindi ko pinaayos ang mukha ko para araw-araw kong maalala ang ginawa niya sa akin. Kung namatay man siya, idapat lang yun sa kanya dahil wala siyang kwentang kaibigan. Kaya pala kamukha ito ni Koke dahil sa nangyari dito noon. Pero sapat ba yun para patayin itong sarili niyang kaibigan? Dad, please stop this. Huwag mo nang idamay si Tita Elsa. Pakiusap ni Jason para sa babaeng naging mabuti sa kanya. Tumahimik ang traidor ka. Kung alam ko lang natatraidorin mo ako, ay pinapatay na rin sana kita. Katulad ng yung ina. Napasinghab si Camila habang si Jason naman ay nalalaki ang mga mata sa gulat. Halo-halo ang nararamdaman niyang galit at sakit. Hindi pala namatay sa aksidente ang mama niya kung hindi pinapatay ito ng sarili niyang ama. Tama ka nang narinig Jason. Ako ang nagutos para ipapatay ang iyong ina. Awang-awa ni si Camila na tumingin sa kapatid. Nakakuyom ang kamao nito. Para itong batang tumatangi sa labis na galit, inalis ni Marlon ang tape sa bibig ni Elsa. Elsa, paano ba yan? Mukhang hindi ikaw ang pipiliin ng anak natin. Masaya ako kung yun ang desisyon ng anak ko, Marlon. Sawa na akong magtiis at makasama ka. Araw-araw ay impyernong pinaranas mo sa akin sa loob ng pagsasama nating dalawa. Wala kasi nang bako hindi ang pera at nakalimutan mong nandito pa kami ng mga anak mo. Kung saan naging mabuti kang ama at asawa sa akin, hindi ka mag-iisang lumalaban ngayon. Ito ang karma mo, Marlon. Mamamatay ka na mag-isa't malungkot. Mamamatay ka walang nasa tabi mo. Ah! Tumahimik ka. Hindi ako tatabla ng karma sinasabi mo. Dahil hindi ako mahina katulad nyo. Ako si Marlon Armenton. Kaya kong higitan ng kahit na sino. Kaya kung ayaw mo mamatay agad, ay manahimik ka. Galit na tumingin si Marlon kay Camila. Ano na, nakapili ka na ba? Pinahid ni Camila ang pawi sa noo at matapang na tumingin sa kanyang ama. Pinipili ko silang dalawa. Walang mamamatay sa kanila. Aalis kami rito nang magkakasama ng buo. At ikaw, may pag-asa ka pang sumuko. Kahit napakasama mong ama pa rin kita. Tumingin siya kay Zovito nang may paghingi ng tawad sa mukha. Patawad habi, pero hindi ko gustong ikaw ang pumatay sa kanya. Kasi kahit ganyan siya kasama ay ama ko pa rin siya. Gusto kong makita at makasama ka araw-araw nang walang alaala na ikaw ang pumaslang sa ama ko. Patawarin mo ko. Ay, I understand. I thought the same things. Pika nito nang hindi siya tinatapunan ng tingin. Hindi nila inaasahan na susugod si Jason kay Marlon. Luhaan ito, walang kapantay na galit ang nasa dibdib ng binata. Papatayin kita! Wala kang kwentang ama! Mamamatay ka na! Ah! Jason! Malakas na sigaw ni Camila nang makitang binarilto sa dibdib ni Marlon. Nang tatakbo siya para puntahan ng kapatid ay pinulupot ni Zovita ang braso sa bewang niya para pigilan siya. Nanikip ang dibdib niya. Nalalamig ang katawan niya sa takot. Naalala niya ang ate Emma niya. Hindi, hindi ako mawawalan pa ng isang kapatid. Hindi ako papayag naman Sinamantala ni Elsa ang pagkakawala sa pagkakasabunit sa kanya ni Marlon. Dinampot niyang baril na nalaglag mula sa tauhan ni Marlon at sa ito binaril sa dibdib. Elsa! Nakahawak sa si dibdib na wika ni Marlon. Lumabas ang dugo galing sa bibig nito. Tumulo ang masaga ng pisngi ng gina. Paalam Marlon, ito ng katapusan mo. Naiganti ko na rin kami ng pamilya ko. Muling nagpakawala ng putok ng baril sa si Elsa. Sa tagiliran na ito tinamaan mabubulok ka sana sa impyerno sa pangbababoy mo sa at pagpatay mo sa pamilya ko. Kinasusuklaman kita, Marlon! Kinasusuklaman kita! Sa kalamang siya, binitawan ni Zavito nang bumagsak ang katawan ng kanyang ama. Parang batang lumuluha si Camila na tumakbo palapit kay Jason. Jason, please, huwag mong iiwan ate. Akala ko ba gusto mo mag-aral? Paano ka makakapag-aral kapag namatay ka? Please huwag kang bibitaw ha. Kumapit ka lang. Napilitan siyang bitawan ang katawan ng kapatid nang kunin ito ng mga tauhan ng asawa niya para madala sa ospital. Lumuluhang tumingin siya sa bangkay ng kanyang ama na nakadilat pa. Sayang kung naging mabuting ama lang sana ito at asawa ay hindi matatapos ang buhay nito sa kamay ng sariling asawa. Nay! Anak! Mahigpit siyang niyakap ng nanay niya. Tawarin mo sana ako. Hindi ko sinabi sa iyong pinagdaanan ko sa kamay ng iyong ama. Bumitaw ito ng yakap sa kanya at tinawakan siya sa muka. Masaya akong ligtas ka anak. Huwag kang magalala dahil alam kong makakaligtas si Jason. Malakas siyang bata kaya mabubuhay siya. Tapos na ba? O isa pa lang ito sa kakaharapin nilang dalawang mag-asawa. Tumakpo siya at yumakap kay Zovito. Habi, tawag ni Camila dito ng paulit-ulit habang umiiyak. Hindi naging madali ang lahat para matapos ang gulo sa pamilya nila. Nakakalungkot man dahil namatay ang tunay niyang ama at napahamak si Jason. Nagpapasalamat pa rin siya dahil ligtas ito. Napatingala siya dito nang hawakan siya nito para ilayo sa katawan nito. I have come to my senses, Camila. My world is different from yours. I'm too selfish to make you feel that way. Lumamlam ang mga mata nitong puno ng kalungkutan. Maybe it's time to bring you back where you belong. Malakas siyang napasinghap. Ay, salamat naman at ligtas na sila. Sa panaginip niya kasi nag-iisa siya sa dilim at walang kasama. Mabuti at gising ka na anak, pero nagtimpla ko ng gatas para sa'yo. Uwi ka ng nanay niya na kararating lang. Nagtatakang nilibot niyang tingin ng paligid. Hindi tong kwarto nila ni Zovito. Hindi rin itong kwarto ang tinutuluyan niya sa mansyon ng kanyang ama. Nay, nasan po tayo? Nasaan ang asawa ko? Ang huli niyang natatandaan ay pagkatapos yung sabihin sa kanya ng asawa niya yung makap ng mahigpit sa kanya na para bang ito ay nagpapaalam na. Biglang binundol ng kaba ang dibdib niya na mapansing lumungkot ang ekspresyon ng kanyang ina. Camila, anak, nagdesisyon si Mr. Z na makipaghiwalay na sayo. Nariyan sa mesa ang annulment paper na kailangan mong pirmahan. Nay, hindi ko ho kaya. Nagunahan sa pagtulong luha niya. Kaya pala ibang dating ng mga sinabi nito at pagyapos nito sa kanya. Nagpapahiwatig na pala itong iyon na ang huli nitong yapos sa kanya. Nahabag na yumakap sa kanya ang ina naman itong sakit na dinaramdam niya. Sa tingin ko ay tamang desisyong pinili ng asawa mo para sa iyo anak. Ang pagpasok sa mundo niya ay lubhang delikado. Hindi to katulad ng mundong pinangarap ko para sa inyo ng ati mo. Kaya inilayo ko kayo. Kaya sa tingin ko ginawa ito ng asawa mo dahil mahal na mahal ka niya. At ayaw kanyang makulong sa mundong hindi na babagay sa iyo. Katulad ng ginawa ko noon. Pumihikbing umiling siya. Nay, inaamin ko na nagkaroon ako ng alinlangan. Normal na pamumuhay lang naman ang kinamulatan natin. Natural sa akin na magkaroon ng alinlangan sa dibdib ko. Pero napagtanto ko na hindi ko pala kayang mabuhay nang wala siya, Nay. Hindi ko kayang gumising sa umaga na hindi na siya makikita pa. Mas lamang palang takot ko sa dibdib kung hindi ko na siya makakasama pa. Handa na ako, Nay. Kahit anong klaseng mundo pang pasokin ko, ikakayanin ko, taharapin ko, basta kasama ko lang ang asawa ko. Handa ako sumuong sa kadiliman basta hindi siya mawawala sa tabi ko. Mahal na mahal ko si Zavito nay. hindi ko kayang mawala siya sa akin. Napuno ng hagulhol niya ang kwarto. Habang nakatingin siya sa kanilang annulment paper ay parang pinipira pirason dibdib niya. Mas lalo na dagdaga ng sakit sa puso niya sa paglipas ng mga araw. Nakakasama ng loob dahil kahit ang nanay niya ay tinanggihan siyang tulungan na puntahan ng asawa niya. Hindi naman niya alam kung saan ang isla. Wala din siyang natatandaan kung saan ang eksaktong villa ng asawa niya rito sa Makati kaya naman nangangapa talaga siya sa paghahanap. Maganda na ang katayuan ng buhay nila ngayon ng nanay niya dahil sa naiwang ari ari-arian ng kanyang ama. Meron na silang malaking bahay, mga sasakyan, may mga legal na negosyo rin na pinundar ang nanay niya. Jason, sobrang sayang tumakbo siya palapit dito. Nagpapasalamat ako sa Diyos na ligtas ka. Akala niya talaga mawawala na ito sa kanya. Mabuti na lang at masamang damo rin ito kaya hindi ka agad na matay. Ganun na lang ang pagkagimbal niya nang makita kung sinong dalawang pasyenteng kasama ng kapatid niya sa private room. Maawa ka, Camila. Hindi na ako nagagawa na masama. Pangako ko yan. Camila, ako din. Nangako ko na pagbabayaran ko sa batas ang ginawa ko. Huwag mo lang akong patayin at huwag mo lang akong putulin ang junjun jun ko. Nagmamakaawa ko sa'yo. Maawa ka sa akin. Ngumangawang iyak nila Rose at Jacob. Nagahalong luha at uhog ng dalawa dahil sa labis na pag-iyak at takot. Nanginginig ang mga ito na parang nakakita ng demonyo. Hinarang ni Camila ang kortina para hindi makita ang dalawa. Nakahinga siya ng maluwag sa totoo lang. Ibig sabihin hindi pa siya tuluyang naging mamamatay tao. Jason, bakit nga pala kasama mo ang dalawang yan sa VIP room na ito? Hindi ba dapat ay nakahiwalay sila? Nagtataka ang tanong niya. Yun kasi ang gusto ni Mr. Z para makita mong buhay na buhay silang dalawa. Sabi niya gusto niyang gumaan ang dibdib mo. Aray naman, reklamo nito nang hawakan niya sa balikat at inalugalog katawan nito. Sinabi ni Zovito, ibig mo ba sabihin nagpupunta siya dito? Nakaramdam si Camila ng pag-asa, ibig sabihin makikita niya asawa niya. Oo, nagpupunta sila dito ni Lolo Axus, para kamustahin ako. Sandali nga, bakit nga pala hindi kayo magkasamang dalawa? tanungin ko siya kung nasan ka, ang sabi niya sa akin nasa ligtas kang lugar. Sa lugar na nababagay ka kung nandito ka tinahanap mo siya, ibig bang sabihin hindi kayo magkasamang dalawa? Baka nalaman ni Zovito kung gaano kademonyo ang asawa niya. Bulong ni Jacob na umabot sa pandinig niya. Nilis niyang kortina at tinignan ito ng nalilisik ang mga mata. Gusto mo matuluyan? Hindi, e, ito na, mananahimik na. Takot na takot na sagot nito. Alam na niya ngayon kung bakit hindi ka agad tinuro ng kanyang nanay kung saan na ospital nakakonfine si Jason. Marahil para hindi magkurusang ang landas nilang dalawa ni Zovito. Bumaling siya kay Jason at niyakap to ng mahigpit. Masaya talaga kung buhay ka. Sa susunod huwag kang padalos-dalos ng kilos para hindi ka na mapapahamak. Huwag kang magalala ate, hindi na talaga ako magpapadalos-dalos. Nadala lang naman kasi ako sa sinabi ni dad. I mean, nalalaki lalaki yun. Sa sobrang put ni Jason para sa ama, hindi din ang gustong ituring na ama ito kahit na nasa hukay na to. Hindi ko inakala na siya ang nagpapaslang sa mama ko. Sobrang sakit dahil kinuha niya ang pinakamahalagang meron ako noon. Pinalabas niya, niligtas niya ako sa kahirapan at kalungkutan pero siya pala itong nagdala sa akin dito. Hindi na napigil ito ang lumuha para itong batang nakayakap sa kanya. Naintindihan kong galit mo sa kanya, Jason. Sa ngayon, kalimutan na natin siya. Isa lang siyang bangungot na dumaan lang sa buhay natin. At hindi na dapat pangbalikan. Huwag kang mag-alala dahil hindi na magsisimula ulit ang nag-iisa. Dahil kasama mo na kami ni nanay, kung narito lang sana si ate Emma, ay sigurado siyang pati ito'y matutuwang malaman na meron pala silang kapatid na lalaki. Kung nasaan ka man ate, sana'y maligaya ka na. Piping usal niya. Ano? Ibig mo sabihin ay huwalay na talaga kayong dalawa? Hindi ba ko paniwalang bulalas ni Jason na ikwento ni Camila ang desisyon ni Zovito na palayain siya? Malungkot na bumuntong hininga si Camila nang malaman ng tungkol sa annulment paper nila. Hindi pa kami hiwalay hanggat hindi ako pumipirma. Saka ang totoo ay wala kong balak na pumirma doon. Bigla siyang napangiti. Mabuti na lang ay gising ka. Sa'yo ako magpapatulong para matuntun ng asawa ko. Napalunok si Jason. Bigla umiwas to ng tingin na parabang may nais itong sabihin sa kanya. Hindi ko ba nabanggit kanina na... Sinabi ni Mr. Z na ibang bansa muna. Sa tingin ko doon na siya maninirahan. Ano kayang mangyayari ngayong gustong palayain ni Zovito si Camila para mailayo sa buhay na meron siya. Ano ang gagawin ni Camila para mapanantiling asawa ni Zovito? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.